Nita o baboy ron. Kaya kung pag umangkon, graduation niya ugma. Asam kung magapalit baboy yan Ang barato lang unta. Graduation sa kung umangkon, grade 6. Kurso ato, Bachelor of Tagum. Pangitaan ako itong baboy, be. Ligay, baboy, ingon na, diri sa gatungan. Oo, lagi diri. Asa man to Ngutana dato. Tao diri ko ngutana. Boss, asa diri maliga babo si baboy boss? Babo si baboy boss? Kiloy mong paliton. Magpaliton ta ko boss, atong litsunonon kay graduate akong mangod boss. Ay ako pag umangkon boss, Bachelor of Tagum. Boss, Bachelor of Tagum. Tama, nami 60 kilos diri. Tanaw na to. 60 kilos, marag bugat-bugat boss, way gamay-gamay. Yeah. Gamay-gamay dito marag ina nakadako. Gamay na pud na boss, way pinagdakon mo boss. Tanaw na to, tara. Kayo, pila magka-kilo mong paliton? Tunta ko tong mga litsunonon kay boss. Nami dito pang matada, gusto ka? Litsunonon din mo gusto. Matada ka mga litsunonon atong paliton, matada ay mo istorya. Sorry Buktoy, na-high blood ka kadali. Gani, tarungan na ninyo yung pagnegosyo, kaya di man kuhan negosyo tarungan ninyo kuhan yung mga tao. Di ko ganahan na mo yung ngana, magpalitag litson, matada ihatag. Tara, tanawin na to, baboy ito Sige. Buktoy, nana diri ang mga kulungan sa mga baboy. Tanawin na to diri. Kantidad ka, nagmula sa ismail. Bukat kayo ni. Tara, budget na ako boss, kaya mauragin na akong nagpanghatpas boss. Ano yung mga baboy? Asa? Ang mo ang baboy Buknoy, tanawa. Nagkuhan, nag-computer pa, nag-ingkod pa, nakasala na. Ano yung baboy? Buknoy, mahalon yun na mong baboy ba? Kaya nakaplasta na dito sa bangko, naka-chair yun na. Gibinuangan, ramang ko ninyo, kagalas-kalas, ramang mo sa kong panahon. Gibinuangan ko ninyo ba? Binuangan! Gara-gara, may noon mo, kapag nagsiseryoso tayo rin ato, layo pa kayo tagantuan niya, magbinuang mo, yun na noy! Kabalong nangita, tagtaro nga baboy, gitagaan-taan may pag-atimanon na lang ni Napo, ay,